sa kangkungan. Ito po yung kangkungan ko. Ito po ang kangkungan ko. Yan. Nasukat ko pa na yan ay nag-average ang height niya na mga 16 inches. Yung mga matataba yun, umabot na ng mga 20 inches. Almost 2 feet ang height niyan. Ito po yung sasabing Chinese kangkong, hindi to gumagapang. Tumitindig lang siya. Nakatindig. Ito lang to. Itong plat na to ay kaha-harvest lang. Oh. Ina-harvest dyan. Wala pang isang buwan uli. Isang buwan uli ay ganito na rin yan kalaki. Ito ay na-harvest namin last week. Yung nakikita nyo, nag-i-start ng tumubo yung kanilang mga maliliit na mga branches. Sorry po sa mga rurunong magkuhan. Sa mga nag-aral sa buka. Hindi ko alam ang right terminology po yun. Okay, ito yun. Yes. Actually, dapat pupunuin ko to ng kangkong itong area to hanggang doon. Hanggang doon. Pero, hindi dumarating yung seeds. Nagkakaproblema ata sa Lazada. I don't know. May problema kasi dito sa shipment pagdating man. Ang hirap ng shipment dito. Malayo kasi dito sa amin. Yes, correct, hanggang doon. At ito pa rin yung maisan ko hanggang doon. Yes. Okay. Yan na po ang aking, yan na po nagtatapos ang aking narration. Magandang umaga po. Ito ngayon ay, sorry. Ngayon po ay Friday 8 or Friday November 8, 2019. Ito po ay kagabi lang pinanganak. 11 dito at sa kabila ay 12. Ito po yun. Kagabi lang po pinanganak yan pero very healthy na sila. Very, very healthy. Yun. Ito po. Yan. Medyo basa na ang kanilang rice hull bedding. Bago umuwi yung aking mga katulong ay papalitan niya ng bagong rice hull para hindi sila ginawin. Kasi very vulnerable sila pagdating sa malamig. Ang mga biik. Yun, nakita mo parang nanginginig. Shaking siya. Tingnan mo. Yes, correct. Yes. Ito rin yung siya. Naglalakad-lakad na. Mga nakakabit pa yung kanilang mga umbilical cords. Okay. Balik ulit tayo sa kangkungan. Kasi nagpapatanim ako ng kangkong. Ang kangkong. Ano bang tula ng kangkong? Ang kangkong. Okay, may kasamang gulay dahil gulay. Ang kangkong ay gulay. Pagpahaba ng buhay. Ito po yung hinarvest nung last week. Ito po, ito. Yun. Matatangkad na uli sila. Oh. May kitang itong 1 week matatangkad na. Ito yung hinarvest nung mga 4 days ago. Yun. Yan. At ito ay hinarvest nung yesterday, kahapon po. Hinalo na namin yung sa pagkain ng baboy. Yan. Ang kangkong, yun. Isa lang. Tatlo ba't yun nilalagay nyo? Isa lang. Yun. Ito ang pagtanim ng kangkong. Yan. May mga linya. Ang distansya ng bawat linya yan o rows, distance every rows is 10 cm. At ang distance pa naman ng kanilang pagtanim ay 5 cm. Yan. Isa-isang buto ang nilalagay. Yan, hanggang doon. Kung marunong kayo sa sungka, ito, pwede kayo rito. Larong sungka. Ano yun? Parang yung susungka. Parang sungka na maliit na. Yun, ito yun.
Ako tinatandaan ko pa dahil minsan nadodoble ko yung iba, di ko makita eh. Yeah. Yun. Sungka. Sungka. Ito ang patin. Yun, ito yung aking mga mais na uli. Mais. Medyo natumba yung kaunti dahil nga kay Kiel. Malakas ang hangin ni Kiel. Pero babangon uli yun. Pag natumba ay kailangan bumangon. Parang tao rin yun. Pag di nakabangon, ibig sabihin na balian yun ng kwan. Spinal cords. Yan to. Ay, nakatindag na yung ibang mga nakatumba, oh. Nakatindig na, oh. Yan. Ayun, nandun. Ito pa yung mga kasama pa itong mga rainwaters yan. Yan. Nandun ang aking mais. Paulit-ulit na lang si mais. Ang aking maize. Yan. At dumating na rin ang aking soya seeds. Dito Del, may mga laman na pala, no? Ayos ano? Ba't nilagyan mo ganyan, Del? Tanda? Para... Oo, parang minsan kasi ganun pag nadukan, hindi mo na alam kung saan kumabot eh. Kaya tinatandaan ko rin yun. Ako rin eh. Yun. Pwedeng ilipat na Del. Juan. Ay, hindi ko na ganun. Tanggalin mo Del. Tanggalin mo din kita. Mahirap yung ganun kasi iba-iba yung distansya yan eh. Ay, tanggalin mo. Ano sa tingin mo? Tanggalin mo na lang para maganda. Madali lang naman yan. Hindi ko naman nilak yan. Tanggalin mo na lang. Ikutin mo lang. Matatanggal na yan. Noong una, nahirapan ako magtanggal eh. Nilalak mo eh. Nilalak ko nga. Oo. Nilalak ko. Ayun.